may nagbibigay. Wala akong pera. Ayaw niya. Kain muna tayo. Yes, you eat first. Wow. Wala mo gulo. Nakanga pa di gulo. Guray ka ata ako ah. Hindi tayo mo turturungan tayo. Pagturungan tayo nga eh. Parang tayo. Parang tayo entrance ti Bangaw. Dito entrance ti Pakitayaan Manong. Kalangkal niya man dali pataya.